nalalaman na Ilongga ako? Dahil ba sa ilong ko? Dapat lamang. Dapat apat tips for apat tips. Yes. Dapat apat. Hello mga Kaido people, I'm Kaiser Flores again and welcome sa mga tips ni Kai. Good morning, good afternoon, good evening kung anong oras niyo man po napapanood ang aking video na ito. Maraming salamat po sa pag-drop by sa akin pong channel, and thank you so much po sa lahat po na nakasubscribe at mga supporters ko po dyan out there. Plus puso po ako magpapasalamat lagi sa inyo. Thank you so much. At kapag bago ka pa sa channel ko at hindi ka pa po nakasubscribe, subscribe na. And of course, share, comment, like kapag gusto niyo po ang aking channel na ito. And don't forget to hit that notification bell para updated ka lagi sa mga tips ni Kai. Ngayong araw po na ito ay makabagong tips na naman po ang aking bigay sa inyo. Of course, nagbibigay na po ako sa inyo ng mga kagandang tips, kagandahan about po sa ating body edition. Nagbigay na rin po ako na sa inyo ng mga makabagbag damdaming tips, advices. Ngayon po ay tawagin ko po itong FYI tips po sa inyo, for your information tips. Magbibigay po ng mga impormasyon kung paano nyo po malalaman ang inyong mga katanungan sa inyong kaisipan. Ano dyan? Pisahan ng aking mga FYI tips. Of course, may shout out po tayo ng mga kaigandang friends and supporters natin dyan. Napatuloy po nagsumusuporta sa akin nung nagsa-start pa ako until this time. Thank you so much. Of course, si Mr. Zen, thank you so much for supporting me. And Macnel Salvador, maraming salamat sa iyo, Bebe, for always supporting me mula pa nung umpisa nag-vlog ako. Ang aking mga supporters dyan pa na iba sa mga FB page, Michael Aquino, of course, JC.Dodge. Thank you so much, no? Lagi pag-watch sa aking mga video. Ang aking family and friends, JR Torreflores, ang aking ate, AJ Torreflores, my princess. Hello to the sword. Oh, daming shoutout ito. And of course, ang akin pong, cousin dear, my second cousin. Please support her also, Rockylita Vlogs. Supportahan nyo din po siya. Nabibigay din po siya ng mga skincare tips and routines. At talaga naman po makakapulutan din po ninyo ng mga kagandahang tips. Thank you so much. Vincent, of course, si Bim. Shout out po sa inyo. Mga kapwa vloggers ko na laging dyan nakasuporta po sa akin. Number 1 na po dyan, si Ma'am Lena Monte Alto Vlog. Please follow her sa kanya pong YouTube account din. Napakagaling nga naman mag-makeup ito si Madam. Rusco Alcalda, our financial advisor. Winsef Vlogs, mga kalokohan kung gusto nyo po ma-entertain. And Source Gaming, sa mga gaming span, of course, Madam Mazampol. Ayan po. Inyo din po silang i-subscribe sa kanilang mga channel. Napaka-supportive po ang mga friends ko na ito. Maraming salamat sa inyo. Until this time, dyan pa rin po kayo nakasuporta po sa akin. Wala lang po ako bigla minsan. Pero andyan pa din po kayo sa akin. Thank you so much. And sa mga kasamahan ko sa trabaho, pa-shout out daw sila. Kay Diana, and of course, Lester, Rain Lester, nag-vlog din po siya. Subscribe nyo din po siya sa kanilang channel. Kay Madama Maria, Sino Vava, of course, kay Pamela na Dora Cruz, ang aking half sister. Shout out po sa inyo. Hello kay Nanet, and of course kay Madam Marinel, kay Madam Nanet, shout out po sa inyo. Kay Mighty, of course, kay Ate Ann, hello sa inyo. And of course, sa aking mga kapitbahay dun sa aking trabaho, si Ding. Kapag gusto nyo po ng masarap na chicharon, ding and dang chicharon, bili na. And kay Ate July, hello po sa inyo. Thank you for always supporting me hanggang sa mga oras na ito. Ay laging dyan po kayo lagi na nakasuporta sa akin. And for believing always sa akin pong skills and talent. Thank you so much. Arigato, hindi ko alam na yun. So, for today nga po, FYI tips ang aking bibigay sa inyo. Apat FYI tips po ang inyong matutuklasan sa araw na ito. So, let's start. So, sa araw po na ito, ang ating FYI tanong ay, paano ba ninyo malalaman kung Ilonggo or Ilongga ang isang tao? Coming from an Ilongga like me, bibigyan ko po kayo ng mga tips para malaman nyo kung paano nyo masasabi na Ilongga kami. Kasi may video sa TikTok na nag-viral. Ang sabi nga doon paano mo ba nalalaman na Ilongga ako? Dahil ba sa ilong ko? Natuwa talaga ako sa dyan at meron ako actually nga TikTok video nun. Tingnan nyo. Share ko lang po sa inyo. Ayan.
Coming from an Ilongga like me, bibigyan ko po kayo ng mga 4 kanyang tips kung kayo po ay medyo curious and interested about Ilonggas like us. Actually, hindi lang po sa Iloilo ang mga Ilonggo. Meron din po sa Mindanao. Meron din po sa Bacolod area, Negros. May mga Ilonggos din po tayo mga kababayan doon. Pero yun po, ang mga Ilonggo talaga ay nasa, yun nga, Bacolod, Iloilo. Ang dialect po na aming sinasabi ay Hiligaynon. Actually, hindi po siya Ilonggo. Ilonggo salita niya, hindi po. Ilonggo or Ilongga, it refers to a person po. Hiligaynon ang tawag po sa dialect po na sinasabi po namin. FYI! So, ang aking FYI, number one tip po para malaman nyo kung Ilonggo or Ilongga ang isang tao ay, of course, sa tono po ng aming pananalita. Yes! Kapag ka narinig nyo po ang mga ganyang accent, ganyang tono, ay talaga namang Ilongga yan. Wala ang kaduda-duda. Kami nga po mga Ilongga, sabi nila, papatayin ka na, hindi mo pa alam. Papatayin ka na, hindi mo pa malalaman. Bakit, kamo? Ito ba naman sasabihin sa'yo? Tagalog muna. Kapag gusto ka na patayin, inis na sa'yo, galit na sa'yo, ganito ang Ilonggo magsalita. Kung sa Tagalog yun to, hay, talaga papatayin kita, naiinis na ako sa'yo. Pagka Ilonggo, ganito po kami sabi, nainit na gid ko si mo, pati yun, tagid ka. Di ba? Sino pa naman mag-aakala na papatahin ka na pagka ganun ang tono? And of course, kami po mga Ilonggo ay matatapang. Lahat po ng aming mga salita, hindi naman most po ng aming mga sinasabi ay may bala. Di ba? Matapang. May bala. For example na lang lakat di bala, kaon na tabala. Dugay-dugay lang bala. Takan kuya bala si muya. Lahat na lang may bala. Ano na bala? Tutuwa ako. Namimiss ko actually masalita. Tinitirahan ko ay wala pa akong kasalitaan ng ganun. Pero kami po ay atapang atao. For number two tip po para malaman nyo kung ito ngay certified Ilonggo is of course, aside sa malambing salita, lahat ng tao ay mahal namin. Paano nyo po malalaman? Kapag ka ina-address po namin sila ay ga. Ga is short po actually for palangga. Palangga, which means mahal actually. So pag nag-a-address po kami nang hindi po namin kilala, usually ay ga po ang tawag namin. So mapagmahal po kami. For example, ga, kumain ka na? Ga, anong ginagawa mo? Natutuwa ako. Ga, halik ka na dito. Ga, ano pangalan mo? Ga, saan nga ba? Lahat na lang ga. Ga, pahingi nga ako ng tubig. Meron ka ba dyan? Yun po. Ga, pagka narinig nyo po na naggaga, ay certified Ilongga. Aside sa ga, ito, alam to ng mga kapwa ko Ilonggo. Magamit din po kami ng word na yeah, 'di ba? Para lang kaming Amerikano. Oh yeah, yeah. Yeah, naririnig niyo po 'yan. Minsan na misinterpret kami na maarte kami kasi yung sa yaya na 'yan. Example sa Tagalog ayoko niyan. Ayoko niyan. Ayoko niyan, 'di ba? Sabi siya, hindi ko na iya. Ano na iya? Di ko na iya kabaluya. Ano na iya ginambal mo sa akon yaman? Di ba? Maya. So, minsan, kapag nagtatagalog kami actually, aside sa tono, ay lumalabas talaga yung mga word na ga or yan na yan. Kaya, malalaman nyo talaga na, Ilonggo ito. Number 3 po, para malaman nyo po kung Ilongga ang inyong mga kasama dyan, tips lang. Para malaman nyo, ang mga Ilonggo ay mahilig sa atsuete pag nagluluto. Ngayon nyo nalaman, yes! Atsuete, actually, dala po yun ng mga kanunuan namin, ng mga Espanyoles. Po kasi matagal na panahon. Although, buong Pilipinas naman, matagal po nagstay ang Spanish po sa ating bansa. Pero, na-adapt po ng mga Ilonggo po, ang food or yung way ng cooking or mga ingredients po na ginagamit ng mga Spaniards before. Isa po doon ay ang atsuete. So, yung adobo po natin may atsuete. Sino po dyan ang nakatikim na po ng adobong Ilonggo? Ito po yun, kulay orange gold po ang aming adobo. Hindi po siya maitim. Yun, atsuete. Kahit ano na lang po kung pwede lagyan ng atsuete. Meron nga po kaming pansit na may atsuete. Masarap kaya. Oo, masarap. Totoo. Sotanghon, may atsuete. Pwede rin po, lagyan nyo po ng atsuete. Mga adobong sitaw at mga adobong, kung anong adobo dyan, may atsuete po yun sa amin. Kaya adobong palaka, may atsuete.
Opo, mahilig po ang mga Ilonggo sa atsuete. At saka, isa pa, pag nagsabi kayo ng patis, baka mapadpad po kayo ng Iloilo. Kapag bumili po kayo sa tinda-tindahan po namin doon ng patis, expect nyo po na ibibigay sa inyo ay toyo. Hindi po yung usual na fish sauce na patis. Ang mga Ilonggo po ay hindi mahilig magpatis. Toyo. Toyo. Ang toyo po sa amin, patis na yon. Yun na yon. Weird. Yun. So, sa inyo, mga Ilonggo dito nanonood, tuwang-tuwa na. Diba? Comment nga kayo dyan. Comment kayo kung agree kayo sa mga sinasabi ko. And of course, number 4, FYI tips po. Kapag alam nyo po na Ilonggo, ay ito talaga to. Kaming mga Ilonggo specifically, ay magaganda. Kinlame ko lang po. May kasabihan nga po kami sa Iloilo na basta Ilongga, gwapa. Ikutin mo man ang buong Pilipinas, Ilongga lang ang ganun. Basta Ilongga, gwapa. Agree ba kayo? Basta mga nagdi-disagree dyan, huwag naman nyo po i-thumbs down. Thumbs up na lang po kayo. At saka comment po kayo below, mga ka-Ilongga ko dyan, kung agree po kayo. Wala naman. Pero usually kapag ka po magtatanong sa akin, taga saan ka? Iloilo, Ilongga. Ay, ang balita ko, magaganda ang mga tao dyan. Diba? Pero, meron din po akong kaibigan nun. Pag nung nagtanong siya, taga saan ka Iloilo? Bakit ba mapuputi ang mga Ilongga? Mga ganun usually ang mga sinasabi. Pero hindi naman po lahat. Pero may kasabihan nga po kami sa Iloilo na sa Ilongga gwapa. Hindi ko po sinasabi na kami lang po ang magaganda. Of course, beauty is in the eye of the beholder nga po. So, we are beautiful in our own unique ways. Yan. Bumabawi. And yun na nga po ang aking 4 FYI tips para malaman nyo po kung mga longgam nakakausap po ninyo. Kapag interested po kayo or curious po kayo sa mga kasama nyo kung taga saan ito at nahihiya po kayong tanungin, yan. Kapag alam nyo po na Ilongga siya, Ilongga lang po ang aking pwedeng share kasi Ilongga po ako. Maraming salamat po for watching until this time. Kung nagustuhan nyo po ang video ito, of course, don't forget to like, to comment below kung ano pa po ang pwede nyo pong mga FYI, mga katanungan or mga advices or mga beauty tips, skincare, gandang tips po na pwede nyo pong itanong po sa akin. Don't forget to subscribe and of course hit that notification bell para always notified po kayo sa aking mga bagong videos. Maraming salamat po. Don't forget also to follow me sa aking mga social media account, Instagram, TikTok, and of course sa aking FB page, Kaitor Flores. Maraming salamat po until sa mga gandang tips pa po ni Kai. Much love and God bless. Bye! Looked up, oh, it's another